Hello everyone! Hello everyone! It's Lou, and for today's video, yes, magkakaroon tayo ng makeup review. I know, it's been a while. This video is about Spotlight Cosmetics, ang new brand under Everbilena. And sa chismis na nasagap ko, chismis means post sa Facebook ng official or staff ng Everbilena. Kasama daw ang ABS-CBN na bumuo nitong Spotlight Cosmetics. Parang aim ng ABS-CBN na dalhin sa market yung mga professional makeup na ginagamit nila sa mga backstage, mga makeup artist na mga ginagamit ng makeup sa mga, hindi ko naman sinasabi. Yung mga ginagamit na makeup ng mga artista nila behind the camera. Kaya Spotlight yung pangalan niya. For this review, hindi kumpleto yung products na kasama sa PR kit nila, like primer, setting spray, ganun. For that matter, gagamitin natin puro Everbilena product. Maliban lang sa falsies, guys, kasi wala akong falsies ng Everbilena, so nipon yung gagamitin natin. Pero ayun, let's start! Yung EB Advanced First Step Mattifying Primer. Nakakaloka pala magsingsing na marami, no? Masyado ko nag-iinaso dito. Para ang cute niya kasi tignan with all the gold and everything. Pero, hey. So, this one, I know, hindi naman to kasama sa review ng Spotlight. Pero gusto ko tong primer na to, guys. Kasi very silicone-y, pero finish niya sa face mo kapag nag-settle na. Para kang nag-powder, as in yung Johnson's Baby Powder. Spotlight Prime Time Liquid Foundation. We have 50 ml of product. This packaging reminds me of the MAC Cosmetics Face and Body Foundation. Hindi ko alam kung yung ba tawag doon, hindi pa nakagamit. Pero gano'n, parang gano'n yung itsura nito. Very minimalist dyan sa harap. And andito yung ingredients lahat sa likod. Ang shade nito ay Perfect Ecru. Ito yung lightest shade na meron sila dun sa foundation na to. So, I don't know. Hindi natin sure kung shade ko to, like mga sis. Medyo runny siya. Guys, let's see kung maganda ba yung coverage niya. May scent. Hindi naman super bothering, pero medyo amoy chemical. Gosh, guys, sobrang puti. Anyway, just like any other review ko kung saan maputi ang aking foundation, hindi na natin i-consider yung shade. Doon tayo sa performance ng foundation. Hindi ko siya shade, guys. Sobrang puti niya sa akin kasi nga ito yung lightest shade nila. But, ang ganda ng finish niya sa skin. Up close, makikita mo na full coverage talaga siya. Like, yung texture ng full coverage. Yung makikita mo yung mga bumps, ganyan. Pero like, pag malayo, sobrang flawless niya tignan sa skin. Tingnan natin, guys. Kapag nagustuhan ko talaga to, bibili talaga ako ng shade ko. Very powdery yung finish niya, guys. Pag hahawakan mo, hindi siya malagkit. Okay, wala silang nilagay dito na concealer. And wala din akong concealer na Everbilena. So, magla-layer up na lang ulit ako ng konting foundation dito sa under eyes ko. Oh, guys, effective siya as concealer. Kita nyo? So, before tayo mag-set ng face, we will be using this, Rising Star Lip and Cheek Paint. This is in the shade Delightful Damsel. So, eto guys, you know, it looks familiar. Yes, mukha siyang peri-pera inky. So, ito ang swatch niya, mga sis. As you can see, hindi siya ganun ka-pigmented kasi lip and cheek paint lang naman siya. Understood naman yun, hindi naman siya liquid lipstick. Hindi naman sinabi liquid lipstick siya, diba? So, ayan ang swatch. Gamitin ko na lang ang aking sponge. Since andito na siya, at ayoko nang dumihan yung fingers ko. Gusto ko yung finish niya na hindi siya ganun ka-pigmented. Kasi sa blush, I believe na mas madaling mag-build ng color sa blush kaysa magbawas. So, okay lang sa akin yung mga blush na hindi ganun ka-pigmented. I love it, guys! Gusto ko siya. Bet ko siya. Oh my gosh, masyadong marami. Lagyan din natin yung lips. Dry ang aking lips. Yan, kita nyo, wala siyang masyadong pigmentation sa lip. Meron siyang medyo oily. Medyo oily yung kanyang formula. So, since tapos na tayo doon, dito na tayo sa Premier Two-Way Powder Foundation. So, pwede nyo itong gamitin wet or dry. So, mas makapal ang pigmentation nito compared sa mga loose powder, mga setting powder, ganyan. This is in the shade Radiant Oat. At feeling ko ito yung shade ko. So, I'm gonna use my Kind brushes, guys. Sobrang lambot nito. As in, sobrang lambot. This is the Kind Beauty Cloud brushes. Something. Yes, feeling ko nagtotone down tayo, mga sis. Okay, guys. Mas kumapal ang ating foundation. Mas kumapal ang ating base makeup. Makikita nyo yun sa finish ng face. And medyo nakakakita na tayo ng mga texture. Okay, next one, we have this mega hit eyebrow pen. Akala ko pencil siya, guys. Pen pala. O nga. Nasa pangalan naman. Ang ini-aim nitong brow pen na to ay yung very natural, bushy brows.
Nakakagulat lang na eyebrow pen yung first nilang ni-release. Hindi brow pencil kasi usually brow pencil. Pero nakakatawa ngayon actually. Para ma-normalize na rin yung paggamit ng brow pen. Kasi kahit ako, nagugustuhan ko din gumamit ng brow pen. So, mas naging defined yung shape niya dito kahit hindi ako gumamit like ng full powder, pencil, ganyan. And dito sa taas, para magkaroon ako ng shape, dinadiretso ko siya. Yung usual shape na ginagawa ko kapag nagbabrowse ako. Medyo ingat lang kasi baka pag nasobrahan, like tinan nyo, mas makapal to kaysa dito, diba? Why, gusto ko to guys, I love it. Feeling ko kailangan ko lang kumuha ng a shade lighter. Kasi, hindi ako sanay na ganito ka-dark yung brows ko. Anyway, dito na tayo sa eyeshadow natin guys. Sobrang ganda ng eyeshadow palette nila. This is in the shade Blockbuster Nude. Meron din tayong Scene Stealer Liquid Eyeshadow, which looks like this. Wow! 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 Guys, look! Ooh! Meron din tayong nakapot na ganito, Scene Stealer Gel Eyeshadow. So, ayan yung shade niya guys, Feisty Plum. So, first off, gagamitin ko ito. Ang ganda ng eyeshadow palette nila guys, nagagandahan ako dito. Ang ganda ng colors and everything. So, ito yung gagamitin ko for the base color. Kuha tayo ng ito, I guess. Using the same brush. Lalagay natin sa outer corner. So, ayan guys, nakita nyo naman, nagpapakita naman agad yung kulay, ano. So, powdery siya kapag ginanon mo, pero hindi naman siya powdery dito sa palette. Ang feathery ng finish niya pagdating sa eyelids mo. Okay, next up, gagamitin natin itong Scene Stealer Liquid Eyeshadow and ilalagay natin siya sa whole lower lids. Ooh, wow. Wow, guys. Wow, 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 wow. I love. Kahit ganitong natural look lang yung gusto mo or glam, like smoky eye, tapos lagyan mo nito ay pak na pak sis. Kuha lang ako ng mas dense na brush. Ayan, okay. Parang siyang yung BLK na, shimmer shadow. Ooh! So, this is the swatch nitong Feisty Plum na gel eyeshadow. Actually, parang parehas lang sila. Mas lang to, mas smooth lang yung consistency nito kasi gel siya. Lalagay ko siya sa outer corner. Let's see, kasi darker and cooler naman siya kaysa sa liquid eyeshadow. Ooh! Kita niyo ba yung difference? Nagkaroon siya ng dimension at saka naging cool tone siya. Okay, so for the lower lash line, ito na lang gagamitin natin. Itong darker brown, cool tone brown. Dito sa palette. Next one, we have the Showstopper Liquid Eyeliner. Looks like this. Very matulis. Pero felt tip siya, guys. Try muna natin ng walang wing. Kasi kapag walang wing, yung eyeliner ko, lumalaki yung eyes ko. Very pigmented. As in, black siya, guys. Medyo shiny. Medyo shiny yung finish niya. Pero black na black siya, guys. As in, black na black. I love it. So, ayan ang itsura kapag ganyan yung eyeliner, guys. Feeling ko masyadong bilog yung eyes ko. Parang hindi ako. So, maglalagay tayo ng slight wing. Sharp enough yung tip niya at saka merong ink yung tip niya. Yun ang importante. Lalo na kung gusto mong gumawa ng sobrang pak na wing na nanunusok sis, kailangan mo yun. And this will give you that effect. Wala tayong bronzer. Wala tayong highlighter. So, gagamitin ko itong EB Advanced Face Trio. So, this is in the shade Fig Trio. Gagamitin natin yung bronzer para mawala yung pagkaputi ng ating foundation. And last one for the spotlight products, we will use this. So, we have the Superstar Matte Lips in the shade Scream Queen. Whoa! Very red. Bagay na bagay sa ating makeup look na red din. Buti na lang hindi ako nag-smoky eyes. Kasi parang mukha pa rin siyang natural na meron ng wing liner. Let's try. Swatch muna natin siya. Very matte ang kanyang swatch, mga sis. At saka buo. Wait lang, pakita ko sa inyo. At saka buo. Oh. Okay guys, one swipe, andun na agad yung pigmentation niya. Kasi parang hindi siya ganun kadaling i-glide sa lips. Like, kita niya, parang dumidikit yung lipstick masyado sa lips. Hindi naman siya drying. Hindi nakikita yung mga lines sa lips ko. Okay lang siya. Okay lang sa formulation, guys. This is good for me. Kasi, ayan, parang sobrang dry nung lipstick itself. Kaya, may tagging na nagaganap. So, guys, this is the final look! Yes!
So, mukha akong naging kontrabida, no? Daniela Mondragon sis. Like, kasi hindi ka mo napapatak sa Facebook. So far, sa lahat ng ginamit ko sa video na ito, wala akong hindi nagustuhan. Yes, lahat sila okay sa akin, guys. And I'm looking forward pa na mag-venture out pa sila. Dumami pa yung products dito sa line na to kasi ang dami kong hindi nagamit, diba? Sana magkaroon sila ng mascara, merong primer, ganyan, merong bronzer. Kasi as in, bronzer girl ako sis. Lalo na't hindi ko shade yung foundation na kasama sa PR kit. Pero ayun, for sure kukunin ko yung foundation in my shade kasi nagustuhan ko talaga yung foundation. Ayun lang guys, thank you so much for watching this video. I hope you enjoyed watching. Kinukuha nila yung mga powder pout. Hoy! Yung mga lipstick, kakaswatch ko lang kasi kanina. Yung mga lipsticks, kinukuha nilang dalawa yung powder pout. Ngayon, kinakanta. Thank you so much for watching and I will see you on my next one. Bye!